Hello po, magandang araw po sa inyong lahat. Ngayong araw na ito ay may ipapakita pong recipe sa inyo si Mama Yeps. Hello po sa inyong lahat. Ngayong araw na to ay magluluto po tayo ng balbakwang kare-kare. Ito na po yung ating mga sangkap. Gagamit po tayo ng buntot ng baka. Tapos itong balat ng baka, talong, puso ng saging, sitaw, bawang, luya, sibuyas, tanglad, beef cube, atsuete powder, baby butchoy or pwede rin po kayong gumamit ng pichay, sili na green. Ito ang glutinous rice flour, pampalapot natin sa ating sauce. Ginisang bagoong alamang, seasoning, ground black pepper, asin, peanut butter, at saka cooking oil. Yan na po lahat yung ating mga ingredients na kakailanganin. Ngayon, ang una po nating gagawin ay magigisa po tayo ng ating mga sangkap. So, dito po sa ating pressure cooker, magpapainit po tayo ng mantika. Pressure cooker po yung gagamitin ko para sa pagpapalambot ng ating buntot at balat ng baka. Para mas mabilis po siyang lumambot. Pero maaari naman po kayong gumamit ng ordinary lang na cooking pot kung wala po kayong pressure cooker. Yan, hihintayin lang po natin na uminit yung ating mantika. Ngayon ay pwede na nating simulang igisa itong ating bawang. Yan, hihintayin lang po natin na medyo mag-light brown po yung ating bawang. Isunod po natin yung ating luya. Usually talaga sa kare-kare ay hindi na po naglalagay ng luya. Pero itong version ko, dahil may twist po ito ng balbakwa na style ng mga Bisaya, so nilagyan ko po siya ng luya. At saka hiniwa ko din po ng maliliit para medyo hindi po natin mahahalata na may luya. Pero yung lasa niya andun pa rin. Masarap kasi pagka beef yung niluluto natin ay maglagay po tayo ng luya. Ngayon, pwede na nating isunod ang ating sibuyas. Maaari po tayong gumamit ng puti, yellow, or red na sibuyas. Depende na po yan sa inyo. Yan, hihintayin lang din po natin na medyo lumambot po yung ating sibuyas. Ngayon pong medyo nag-translucent na po yung ating sibuyas, ay pwede na natin ilagay itong ating buntot ng baka. Pati rin po itong ating balat ng baka. Yan, pagsabayin po natin yung palalambutin. Kasi talagang makunat po itong balat. Kaya kailangan natin siya ng pressure cooker para mas mabilis nating mapalambot. Ngayon po ay pwede na nating lagyan ng tubig. Para lumambot itong ating balat at saka yung buntot ng baka. Saktong dami lang na hanggang sa lumambot yan. Yan, haluin lang natin ng konti. Tapos, pwede na nating isabay sa ating papalambot itong ating tanglad. Yung tanglad ay optional lang po yan kung gusto nyong maglagay. Pero ako, nakasanayan ko pagkabalbakwa ay nilalagyan po talaga namin ng tanglad. Kasi yan po yung nagpapabango ng ating balbakwang kare-kare. Ngayon po, para talagang buo po yung lasa ng ating baka or beef, lagyan po natin ng beef cube. Yan, isang piraso lang. Tapos, pwede na rin nating timplahan nitong asin. Para habang lumalambot siya ay may timpla na po or manunuot po yung lasa sa ating karne. Kunti lang po muna. Dahil i-adjust pa po natin yan mamaya pagka lumambot na. Tsaka lagyan din po natin ng kunting ground black pepper. At tsaka itong ating seasoning. Kalahati lang po muna yung ilalagay ko. Tsaka ko na siya dagdagan mamaya pagka lumambot na. Para matansya natin, hindi susobra yung ating mga pampalasa. Kasi mahirap na siyang i-adjust pagka maalat na. Tapos ngayon, lagyan po natin itong ating pampakulay ng ating sabaw. Ang gagamitin po natin ay itong atsuete powder.
Pero pwede po kayong gumamit ng yung achuete seeds or anato seeds kung meron po kayo. Yan, hindi ko lang po muna siya damihan. Mamaya ko na i-adjust yung kulay ng ating sabaw pagka lumambot na ito. Ngayon ay pwede na nating takpan para kumulo na ito at mapapalambot na natin. Yan, babalikan po natin na mga 25 to 30 minutes or hanggang sa lumambot po ito. Ngayon po ay balikan na po natin yung ating pinalambot kanina na balat at buntot ng baka. Ayan po, sobrang lambot na po yung ating buntot at balat. Ngayon po ay ililipat ko lang po siya sa kawali para doon po natin lulutuin at ihalo pa yung mga ibang sangkap pa natin. Ayan po, ililipat po natin dito sa ating kawali para mas malaki po yung ating paghahaluan pa ng ating iba pang mga sangkap. Dagdagan po natin siya ng sabaw kasi medyo tumuyo po yung ating sabaw kanina. Kayo na po bahala kung gaano karaming sabaw po yung gusto nyo. Ngayon, pwede na nating ilagay yung ating peanut butter para lumapot pa po yung ating sabaw. So, lalagyan ko siya ng mga 2 tablespoon. Itong gamit ko ay yung nabibili na peanut butter. Hindi naman po ito masyadong matamis. Pero kung gusto nyo po yung purong-puro talaga na mani, pwede po kayong mag-blend ng mani. Papakuluin lang po natin to para matutunaw po yung ating peanut butter na nilagay. Takpan po muna natin para kumulo. Ngayon po ay balikan na po natin yung ating pinakulo kanina na sabaw. Ayan, natunaw na po yung ating nilagay na peanut butter. So ngayon, dadagdagan ko po siya ng konting achuete powder dahil para sa akin ay medyo maputla pa tong kulay ng ating sabaw. Ayan, haluin lang po natin. Yan, medyo okay na yung kulay niya. Dahil nagdagdag po tayo ng tubig kanina, medyo tumabang po siya. So, i-adjust po natin yung kanyang lasa. So, dadagdagan ko po siya ng konting seasoning. Pero, wag po natin masyadong damihan ng mga pampalasa. Baka aalat po siya dahil ipapartner pa po natin to sa ating bagoong alamang. Kaya, dapat yung ating timpla nito ay yung hindi masyadong maalat. Para maaari pa nating partner sa ating alamang or bagoong alamang. Ngayon po, ito po yung ating glutinous rice flour kanina. So ngayon, i-dilute po natin sa tubig. Tutunawin po natin para ihalo natin dyan sa ating sabaw para mas lalong lalapot po yung ating sabaw. Kung wala po talaga kayong mahanap na glutinous rice flour, pwede na po yung cornstarch or yung tapioca starch or cassava flour. Pwede rin po na pampalapot yun ng sabaw. Ihinaan natin ng konti yung ating stove bago natin ibuhos. Yan. Pwede na nating ilagay yung ating na-dilute na glutinous rice flour. Or sa Tagalog, ang tawag nila dito ay yung galapong. Yan, unti-unti na pong lumapot yung ating sauce. Yan, depende na din po yan sa inyo kung gaano kalapot po ng inyong kare-kare or balbakwang kare-kare ang gusto nyo. Haluin lang natin para hindi buo-buo yung ating nilagay na galapong. Yung nilagay pala natin na glutinous rice flour ay nasa mga 3 tablespoon lang po yun. Ayan o, sobrang lapot na niya. Halu-haluin lang natin para maluto yung ating glutinous rice flour. Tapos ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating mga gulay. Yung iba, ang ginagawa nila sa kanilang mga gulay, inihiwalay nila yung pag-steam. Pero ito sa akin ay ihahalo ko na po diretso dahil kukunti lang naman po itong niluluto natin at mabilis lang po siyang lumambot. Yung kagandahan lang po pagka inihiwalay natin siya ng pagluto itong gulay, pagka maramihan po yung ginagawa natin dahil kung maramihan at saka yung gulay natin ay mapapanis, hindi madadamay po yung ating kare-kare. Pero kung tulad nito na kukunti lang, mauubos nyo naman kaagad, ay walang problema. Pwede na nating ihalo lang mismo dito sa ating sauce. Yan. Haluin muna natin para maluto po yung ating sitaw at saka talong.
Yan, takpan po muna natin para maluto yung ating gulay na nilagay. Ngayon po ay balikan na po natin yung ating balbakwang kare-kare. Ayan, medyo malambot na po yung ating mga gulay na nilagay kanina. So ngayon ay pwede na nating ilagay itong ating sili na green. Or pwede po kayong gumamit ng yung siling haba na ginagamit na pansigang. Masarap din po yun. Tapos ito yung ating puso ng saging. So ito kanina ay pinalambot ko na muna to bago natin sinimulang niluto to kasi gusto ko na malambot na siyang ihalo para mas mabilis na lang po tayo. At saka piniga ko siya ng konti dahil yung puso ng saging po na nabibili dito sa lugar namin ay medyo may mapaklang lasa po. Kaya pinakuluan ko po muna siya para hindi mahalo yung paklang lasa niya dito sa ating sabaw. Yan, mabilis na lang po yan dahil malambot na po yung ating puso ng saging. At ngayon ay pwede na nating isunod yung ating baby butchoy or kung meron kayong pichay, pwede rin po. Yan. Yan, lutuin lang po natin ng konti yung ating gulay. Yung tamang-tamang pagkaluto na hindi siya ma-overcook. Yan, halu-haluin lang natin para malagyan po ng sauce itong ating gulay. Yan, papakuluin lang po natin ng konti. Hindi ko na po tatakpan para hindi siya magtutubig. Masarap kasi sa gulay yung medyo half cook lang, hindi masyadong nalalanta. Yan, sa tingin ko ay okay na to. Pwede na nating patayin yung ating stove. Tapos hahanguin na po natin para matikman na po yung ating luto. Yan, hahanguin na po natin. Ngayon po, para kumpleto yung ating balbakwang kare-kare, dito po yung ating gisadong bagoong alamang. Yan. Perfect na perfect po itong i-partner natin dito sa ating balbakwang kare-kare. At dahil yung ating balbakwang kare-kare ay may twist ng pagkaluto ng balbakwa ng mga Bisaya, pwede rin po tayong gumamit ng ating bagoong isda. Yan, tapos lalagyan natin ng lemon. At saka kung gusto nyong maanghang, pwede tayong maglagay ng sili. Kasi sa aming mga Bisaya, yung balbakwa ay talagang pinapartner namin yan sa bagoong na isda. Yan, kayo na po bahala. Pumili kung saan po dito yung gusto nyong i-partner dito sa ating balbakwang kare-kare. Or kung gusto nyo pang lagyan to ng konting suka, pwede rin po. Ito na po ang ating balbakwang kare-kare na ginawa ni Mama Yeps. Sana po ay subukan nyo ang reseping ito. Sana mag-subscribe, mag-like, mag-share po kayo. At saka, paki-click na rin po ang notification bell para updated po kayo lagi sa aming mga bagong upload na videos. Maraming salamat po sa inyong panonood. Ito po ang inyong Ate Mayang na nagsasabing, mabuhay!